Okay. Sige na, sige. Yan, first game, panalo yung grupo natin. So yun, balito yung pala mga kalaban namin, is mga joyride. Yan yung mga kasama natin, mga kasama natin sa movie. Nagkaibang kupunan to. Bayan, ayusin mo! 2-0. Three one. Trito. Gitna. Nice, all three. Jump. You know. Four three. Gol! Grabe kapit ah. Nice. 7-4. 8-4. Hit 5. Kabila. Hagis! 8-6. Change scored. Score.
Tira na! One nine. Two nine. 2-0. 2-0. Ah. Patay. Tuwan ha. Three one. Taga-kasiyahan ba kayo? Ha? Taga-kasiyahan kayo? Republic. Republic, may ulit ba doon? Oh. Saan doon? Ano dun? Porto. Kasama niya na pala yun, yung malaki na yan. Sino? Kuya yan. Ha? Naglalaro yun doon sa amin. Jump, lapit. Five to. Six three. Oh. Okay na. Sige na. 7-4. Versus Aptas, no? Nag-aay na ta, no? Siyempre. Gusto naman sa physical din. Pero itong siyang binili yun. 8-4. 8-5. Nine five. 9-6. Jump. You know. Last six. Last 7. Sayang, not counted. Humingi ng foul. Game ball. Nice one. Yun, panalo tayo guys. Yun, first game, panalo yung grupo natin. Yun, balito yung pala mga kalaban namin is mga Joyride. Yun yung mga kasama natin sa movie. Nagkaibang kupunan to.